Hi, Foodbuds. Ala, hindi ako naka-lives kahapon. Kaya magbukas ako ngayon.
Hati OFW, salamat sa patamsak kapatid. Stream. Ay itong sport. Sir Boy got you. Hindi ako nagbukas kagahapon kaya nagbukas ako ngayon.
Hello guys. Sis Arby. Mega love shout out. All about Eve. Big home. May pinuntahan si Ate Makaya. Ayan. Palablab, maglablaban guys. Si Ate Arby, ay si Sister, Sis Arby. Nagpunta ako sa kabila. Wait lang guys, magdidikit ako. Ano lang, may tinawag lang ako ng amo ko. Papasok siya. Wait lang guys, lilipat tayo sa... Mainit. Ala. Sorry guys. Kay iniwan ko yung cellphone. Ano, mag-iwan kayo ng bakas kay Sis Arby, babalikan kayo niyan. Maraming banana yan si Sis Arby. Nagdidikit yan, nagdidikit yan. Nagbibigay ayuda. L3. Mega love shout out. Roy Official Vlog. Wait lang. Wait lang, magdidikit ako. Ay, sus. Grabe yung ano, ang init. Init na. Mag-iinit. Ay, ano, mag-iinit. Magdidikit na ako sa inyo. Taglit lang, guys.
Connect to each other, guys. Habang nagkukunik si Ate Ima sa taas. Palablab kay Sis RB. Ayan, babalikan kayo niyan. Maraming ano yan. Magbabalik at mababalik yan sa inyo. Pang 29 na tamsak, Sis RB. Clarissa. Ituloy mo yan. Ituloy mo lang yan. Ano, sis, sweet it. Sweet. Yung pagluluto mo kasi diyan ka nagte-trending. Clarissa TV. Mega love shout out. Food Buds, mega love shout out. Nagdidikit lang si Ate Ima sa taas. Mag-iwan ng batas kay Sis RB. Babalikan kayo niyan. Wait lang guys. Tamsakan natin si Sis RB. Pang 32, Sis RB. Tamsak. Third quarter, PBE Legends versus Binyan. Yan. Nandito ako sa bahay mo. Item Sport. Ayan. Dikit. Tamsak watching. Bagong dikit. Lupi, Ilasos. Salamat sa pagbisita sis. Sis. Sinisis kita. Sir.
Clarice TV, Biggie Love Yata. Wait lang.
Hello guys, ala, naiwan kayo. Ala, naiwan kayo diyan. May ano tinawag ako, emergency lang. Kaya yan, nagpunta ako doon. Asa ako dito. Wait lang. Ma'am Satisfaction, may emergency lang akong ano nasikaso. Shout out to all from Ma'am Satisfaction. Food Buds, biglang shout out. Alai, Charis TV, Charissa, Clarissa, Ma'am Butangira, mega love shout out. Salamat sa pagbisita. Sino yung ano, sunod yan? Sino yung sunod? Clarissa. Ate Aw, mega love shout out. Hindi ko naman na-matouch yung ano ko. Hindi ko na-matouch. Ala, ano ba yan? Ba't hindi ko na-matouch? Nasaan na ako? Hindi ko na-matouch yung pin. Alisin ko kaya yung bubbles muna. Guys, hindi ko matouch yung ano, pin. Hindi ako makapag-pin. Hindi ko mapalitan. Ano na lang. Kunik-kunik. Ano na lang. Ano bang ibig kong sabihin? Ayan, partner.
Ma'am Clarissa. Nasa bahay mo ako, harang. All about it. Salamat sa patambay. Nagdidikit si Ate Ima. Nagdidikit muna si Ate Ima sa taas. Superman. Mega love shoutout. Tinatapos ko lang si Ma'am Clarissa. Dinidikitan ko siya. Salamat sa paharang, Sir Gatyo. Sir Boy. Nagwa-WhatsApp ako sa taas. Maglablaban muna. Habang nagdidikit si Ate Ima sa taas. Harang, Ma'am Clarice.
Superman, thank you sa pag, stay. Nagre-reconnect. Clarissa, nandito ako ay, oo, nandito ako sa bahay mo ulit. I'm all about it. Natabunan na yung iba. Natabunan na yung iba kaya hindi ko na maisalang. Uy, got you, sir, got you. May paibon-ibon at saka butterfly pa. Creamy. Ala, tamsak sa creamy tuna. Hmm. Dito ako sa bahay mo, ma'am, sweet. Sir, got you. Ayan. Malapit nang ano si Sweet. All about Eve. Ano na, more than 3,000 na yung watch hour niya. Malapit na siyang ano. Alam mo na, pinag-uusapan ka namin kagahapon na isasalang natin siya para madagdagan. Nag-watch na ako kagabi sa kanya. Ituloy ko rin mamaya kasi kagabi masakit ng ulo ko kagabi. Masakit ang ulo ko kagabi hanggang ngayon. Kahapon di ako nakapag-live kasi masakit ang ulo ko. Iwats ng iwats itong ano niya. Ma'am, all about it ang ano, ang iwats dapat mahabang video. Maano yun sa wats. Ayan, nandito na naman ako sa ano, tuna. Kahit ngayon masakit ang ulo ko kailangan kong mag-open kahit na saglit or
Natabunan na yung mga link ng mga iba. Sis Lakasa, salamat sa patamsak. Maraming salamat, Sis Lakasa. Ma'am, all about it. Nandito ako sa bahay mo. Nandito ako sa bahay mo pa, Ma'am Lakasa. Ay, Ma'am Lakasa, Ma'am. All Eve. All about Eve. Sakit ang ulo ko. Salamat, salamat. Nandito ako sa bahay mo. All about it. Nagdidikit pa ako. Ayan. Kahit na masakit ang ulo. Sige. Thank you mga guys. Thank you sa pagbisita kay Ate Ima. Watching again. All about it. Ala. Ba't hindi? Sir got you, TV.
Salamat sa pabiji-biji dyan. Masakit na ang ulo ni Ate Ima. Watching pa rin, ano, Ma'am, wait. Watching pa rin sa tunay. Para madagdagan yung watch mo. Ito tayo sa kabila. Watching pa rin. Baba ng bahay. Guys, baba ng bahay. Yung mga nagbaba na tabunan na, umalis na. Umalis na sila. Busy na. Yung bahay mo, Sir Gatyo, baba mo, watch ko. I-watch natin. Tapos na si Ma'am, ano, all about it. Sakit ng ulo ni Ate Ima. Sa majilis ito eh. Nakasalang pa si Ma'am all about it. Wala kasing ano. Hindi ko makuha yung bahay-bahay niyo. Kunin ko nga yung ano pa. Nakasalang pa yung ano mo, sis all about it. Nakasalang yung ano mo dito. Sa isang, ay ano, nakasalang pa.
Kasalang pasis. Wala akong pagpatungan eh. Kaya na. Four million in the house. Salamat sa pag-stay.
Ano, iba na naman. At nako, Ate Ima, sige. Sige lang, sisi. Ano yun? Ma'am, all about Eve. Ma'am, sweet, ano yun? Ano yun, paano panay harang? Salang ulit natin yung ano, sa kabilang Ma'am Sweet, salang natin ulit dun sa kabila. Isalang ka ni Carmi. Tamsak ulit. Ayan. Ba't hindi siya ano? All about Eve. Ma'am Sweet. Andrian Official. Higalab shout out.
Andrian Opisyal, nandito ako sa bahay mo. Tamsak sa may video of ano ba ito? Buglasan Festival with a concert. Boy, got you. Bababa ng bahay. Din. Hi, Ate Jeep. Big love shout out. Salamat sa pakaway-kaway. Hindi ako nagbukas kagahapon kaya nagbukas ako ngayon. Oo nga eh. Dumalaw siya dito. Dumalaw si Buds. Yung isa kong sipi, yan, nagwawats, nagdedikit sa mga bisita, Ate Nining. Salamat sa pagdalaw, Ate Nining. Big thank you sa support. Winawats ko yung ano, yung isa, si Andrian. Ayan o, palabas, ano yung palabas niya. Andrian, nandito ako sa bahay mo. May, yung concert. Oh, yan. Kaya tinining din naman. Yes, Ate Nining. Bisatahan ko yung bahay mo. Marami akong pandikit sa'yo, Ate Nining. Hindi ko lang, hindi ko pa nadidikit. Tamsak natin yan. Asan na? Ate Nining, oh, tignan mo, di pa ako, may may dikit sa'yo, oh, ayan, oh, isusubscribe natin yung pula, oh, sino ito, ilalike natin yung, ano mo, itatamsak natin. Ayan, subscribe na ako, oh. Marami akong pangdikit sa'yo, ayan, wala na yung pula. Sa kabilang, alagad ko, marami. Ayan, watching at kasi tapos na ako kay ma'am, mamaya na naman kay Sweet. Tapos na rin kay kay Andrian na ano yan natin eh. Kailan ito? 1 month? Oh, maganda yan. Oh. Ayan, watching yan. Mamaya matatapos yan. Patong ko kasi may kukunin lang ako. Kay Sir Gatcho, yung na-watch ko na yung bago mo. Bawang yan. Yes. Mabababa kasi ang views niya. Siyempre, nung nakaraan pa yun. Kaya mababa.
Ma'am Satisfaction, salamat sa pabidi-bidihan, bisita. Ma'am All About Eve, maya ulit yung watch para hindi makahalata si Lolo. Mahalata tayo na. Saan yung bawang, Ate Nining? Sa ano yan? Diyan sa Egypt? Bibili pa ako ng ano, pang WhatsApp, pang WhatsApp ko. Patatapusin natin yan, ano, video, Ate Nining. Hanggang sa ano yan, full watch. Ayun na tinatong ko sa nagwawatch. Ma'am All About Eve, dalaw ka kay Ma'am Satisfaction, i-bill all mo siya pag mag-live ka, dalaw ka sa kanya. Para ma-watch niya yung ano mo. Sir Gacho, kasing bait mo ako, no? Mabait ka rin eh. Di mabait tayong lahat. Hinahanap ko, Sir Gacho, yung ano, yung sa Vapor ba yun? Ay, ano, saan ka gumala? Winats ko yun eh. Kasi yung mga iba hindi sila nagwawats, hindi nila kasi abala daw sa trabaho. Oo, Sir Gatcho, malapit na yung mag 4,000. Salamat, Ma'am Satisfaction, sa pakaway-kaway diyan. Iano natin si Sir Gatcho, kanina pa yan, si Sir Gatcho. Tapusin lang natin itong kay Ma'am, Ate Nining, ayan, may paru-paro pang dumadapo sa kanya. Kunwari may paru-paro. Wow, tapos na. Tapos na si Ate Nining. Sa Egypt yan, Ate Nining. Oo, sa ano ito, sa diin na. Salang natin si ano rin, Sir God. Tamsak, Sir Gatyo.
Sa Burnham Park, May pinasyalan ka kung ano, Sir Gatcho. Dinilit mo yon. Hindi ka na-copyright doon. Yung winats ko. Yan ang Baguio City. Yan. Tapos na. Yung isa, mababa lang yung watts nito. Yung mahaba-haba, Sir Gatcho. Junjun, pusang ligaw. Salamat sa padaan, Sir Jun. Salamat, salamat. Kay Ma'am Satisfaction. Puntahan ko kay iba talaga ang Panggalatok, ang punto ng Panggalatok. Kay Ma'am Sweet. Kay Ma'am Sweet, All About Ed, madikit yung niya, watch hour nito kasi matataas ang niya. Ibig kong sabihin, hindi lang siya 2 minutes. Tamsak, Ma'am Satisfaction. Watching sa music tiles. Ito mahaba ito. Ilang Malapit nang mag 4,000 si Ma'am Sweet, Sir Gatcho.
Tulungan na natin siyang ano, i-watch natin yung ano niya. Ano yan, hindi ito kaya mag-copyright? Dito copyright eh. Ma'am, satisfaction sa akin kaya, no? Hindi naman yan, ano, copyright. I-mute ko sa akin, ha? Basta play ko lang. Sir Gatyo, wait lang play natin si Ma'am Satisfaction din. I-mute ko lang, ha? Guys, nandito lang ako, ha? Ano, naka-mute sus, nalisip ko na ito, ima, oh. I-mute ko lang saglit.
Konti na lang guys, malapit na. Ate Neneng, salamat sa pag-dance kay Sir Gatcho. Ate Neneng, nahiya ako doon sa mga ano, hindi na ako nag-ano doon sa ano, kang may dadalaw. Salamat. Nahiya ako. Kung sino yung may ano, walang ano, may oras para dumalaw kay Ate Ima. Nahiya akong mag-invite. Ilan na ba? Malapit na. Tignan nga natin. Ayan, malapit na. Malapit na siyang matapos. Sir Gatcho, pag ganyan palagi ang gawin natin sa ano ni Ma'am Sweet, yan, madadagdagan. Lapit na siyang mag 4,000 eh. 4,000 watts hour, malapit na siya. Mr. Noise TV, newbie po pasali Ate Ima. Yes, sali ka lang. Sali ka lang. Bigyan kita ng jacket. Lahat pwedeng sumali. Lahat pwedeng dumaan. Mr. Noise, meron ka ng jacket. Wala yung mga kapatid ko, mga kamag-anak ko, ini-invite ko silang manood dito, mag-subscribe dito. Ewan ko, nahihiya sila yata. Wala naman silang YouTube. Bali, parang gusto ko.
mag-like sila sa inyo, yung mga bisita. Ewan ko kung nag-aano sila kasi in-invite ko sila. 'Pag may live ako, 'yan, yung mga bisita ko paki-like or paki-watch. Tapos mag-comment kayo kung gusto niyong ano, oh, 'di ba? From Ate Emma, gano'n lang. Oh, ewan ko nahihiya yata sila. Ay, ano, walang video. Pasali daw, eh, pasali o baka ano, Mr. Noise, Mr. Noise TV, wala ka pang video. Sige sali ka dito like ka kay ano, Ma'am All About Eve, Ma'am Satisfaction, ayan nandiyan sila Sir Gatcho. Try mo kasi 'pag ano, baka yung mga ini-invite kong walang ano 'yan, wala pa silang video na makidalo kahit na saglit lang. Sabi ko, share na kayo ng share ng mga walang gagawa. Yes, gawa ka kay ano, para matulungan ka namin, ayan. Tutulungan ka namin mapaangat yung subscribe mo para magkaroon ka na rin ng video ay yan YouTube. Ay, hulog. Ano, tapos na ba? Tapos na ba? Tapos na ata. O, tapos na. Yes, tapos na, Ma'am Satisfaction. Si Sir Gatcho, eh, watch natin yung ano niya. Dapat yan, yung full watch, yan, mga, ano, mahigit 7 minutes. Yan. Asan na yung binaba mong Sir Gatcho? Hindi yung nasa taas, no? Kasi ano lang yun. Ano, dapat suportahan tayo ng mga kamag-anak natin or kaya yung mga kapatid. Nandiyan sila na naka-online palagi, nag-e-ML, o 'di ba? Yan, tamsak ulit. Ayan, 19, ano pa, 19 ba ito? O saan ka pupunta, Sir Gatcho? Saan ka pupunta? At naka-motorbike ka? Paangkas naman. Joke, paangkas. Yan, kay Sir Gatcho. Watch natin. Meron bang music yun? Maraming laman ito eh. Itong cellphone kong itong ano, marami yung laman na pangdikit. Angkas kami. Ano, kasya ba sila, ano? Si Ma'am Sweet, kasya din ba? Ma'am Sweet, punta ka lang dito. Mr. Noise TV. Mag-watch ka sa mga ano, yung mga na link mag-aral ano ba 'yan? Pag-aralan mo. Ayan, mapapa-1K ka ng maaga kung maki-join ka sa amin. Naku, ang dami namin ditong mag-ano sa'yo. Oh, 'di ba? Para may YouTube channel ka. Oh, 'yan. Malay mo kung mag-trending yung mga short video mo, mag-shoot muna video habang wala pang ano, hindi pa monetized, gano'n 'yun. Ate Nining, salamat sa patawa-tawa mo diyan. Happy ka lagi. Big thank you Ate Nining sa support din.
Mr. Cupido. Baka naman si Mr. Noise, ano, kasi kung minsan si Sir Gatchu, ang dami niyang ginagamit na pangalan. Kung minsan. Pero ano, sasabihin naman niya kung siya yan. Ano, kasya tayo diyan, angkas tayo kay Sir Gatchu, oh. Medyo malabo dito kasi yung ilaw ay yung ano, liwanag. Yung sinag ng araw. Marami tayong iangkas ni ako Sir Gatchu diyan. 'Di ba? Mr. Gupido, wait lang ha. Ang dami akong kamag-anak diyan na nag-EML, yan. Naka-open sila palagi, hindi nila sinusuportahan si Ate Ima. Sabi ko, suportahan niyo si Ate Ima. Kung wala kayong ano, i-share niyo maski na pangit ang video ni Ate Ima. Ewan ko kung sinishare nila. Pero meron din nagko-comment na mga kaibigan ko, yan, nagwa-watch, nagla-like. Nahiya silang ano, lumantad. Nahiya silang dan, connect, ganyan, nahiya sila. Kaso sa FB sana i-share nila maski na ano, 'di ba? Kung minsan nagtatampo na nga ako sa kanila kasi maski na marinig nila. Nagtatampon ako kasi wala sila sa ano, dapat suportahan niyo si Ate Ima. Hindi yung kung ano nung sinishare niyo, sabi ko sa kanila. Sinishare niyo yung mga maling gawain. O, 'di ba? Si Sir Cantalaruan, sige, dalaw tayo diyan kay Sir Cantalaruan. Ano yun eh, hangga't ko binibitawan si Sir ano eh, hangga't matapos. Kasi ano, supported ko yan eh, Sir ano siya, si Sir Cantalaruan. Ang tagal na hindi, ano nag-live. Sabi ko siguro busy. Sabi ko busy si Sir Cantalaruan. Tapos, asan si Ate Nining? Kako nga eh, si Ate Ni Ate Nining nandyan ka, nahanap ka namin dun sa live ni Sir. Kami-kami lang, okay lang tayo-tayo lang na ano, kasi pangit naman yung ang dami-dami. Tapos hindi ka naasikaso. Tulad ko, hindi ko naasikaso yung iba dito kasi tawag ako ng tawag dyan sa amo ko. Ito, ninanakaw ko nga lang itong time kong ito eh. Sa dalawa lang po, kaya ko isa sa harap at isa sa likod. Kailangan, saan sa tuktok meron ba? Nasa una, makita mo. Legit eh, oo, legit. Umuulan, buti hindi ka madulas dyan, Salgatio. Nawats ko na rin ito eh, dati. Kasi ang mga ano, yan, sa mga kaibigan dito sa ano lang, ang nagsusuport, tayo-tayo lang.
mga kamag-anak na iba, mayroong ano, kamag-anak na, "Hmm, ba't ko 'yan ba't ko 'yan susuportahan? Ayaw kong yumaman niya." Joke lang. Ayaw ko baka magkaroon siya ng malay niyo kung ano, yung bang parang meron talaga as in mangi-down sa inyo. Meron ako kilala, ida-down ka nila. Ayaw ka nilang umangat ba. Pero ako sa akin okey lang. Itong ginagawa kong ito para sa kanila. 'Pag nakasahod ako kaya ako pumunta ng NBI. Yung nasa ano ko, sa ano yun, sa NBI. Pupunta kami ng NBI. Ay, BPI pala, BPI para kumuha ng mag-open ng account doon kasi kailangan sa ano yun eh. Tapos na ako sa ano, ilalagay doon sa para doon ibibigay ni lolo yung sahod sa account, sa bank account. Kasi malapit nang magsahod si Ate Ima. Joke. Sana nga, inshallah, makuha ko yung ano, sahod ko kay lolo. Hindi ko kasi inaapura eh. Yung pag ano ko, dami pang exam kasi eh. Ano yan, Sergatio, tapos na ba ito? Tapos na Sergatio pala. Oh, daldal na ako ng daldal. Ay, hindi pa. Malayo pa. Ano yun? Harang. Ala, harang pala yun. Tinignan ko, harang pala yun. I-watch natin yung, ano, yan. Yung nasa, ano, premiere ko na pupunta kami ng BPI. Magbubukas ako ng bank account. Beans! Beans Live TV, mega love shout out. Salamat sa pakaway-kaway. Kay Ate Ima, sa lahat, sa lahat. Ayan. Kasi ano na ako, yung inaantay ko lang yung pin ko, inaantay ko lang. Inshallah, maantay ko na yun. Tapos, ilalagay ko doon kung saan ano ni YouTube, yung nilolo pala yung bank account na kailangan doon siya mag-send ng sahod. Kahit na ano lang, maliit lang yung YouTube natin, masaya na tayo, 'di ba? Kasi pinaghirapan, pinagpuyatan hanggang sa ayan, ang laki-laki na ng mga iBag. Naglakihan na ang iBag, sige pa rin ang YouTube. Kasi tayo yung ano eh, tayo yung director eh. Walang ano eh, direktor, tapos yan, artista, kunwari. O 'di ba, mag-i-edit ka pa ng YouTube mo na yan, yung mga i-upload natin, alisin natin yung mga ano doon, pangit-pangit, o 'di ba? Tantan, patusok. Yes, patusok. Palablab si ano, very supported din yan si Tantan. Na-monetize na rin yan si Ate Nining. Kaso, ang dami niya daw strike. Ay, ano ba yan, yung copyright. Delete niya. Uy, masama yung mag-delete daw. Wag nyo nang, kung didilitin nyo, wag nyo nang didilitin. I-private nyo na lang muna daw. Ayusin. Tapos kung wala nang ano, strike, ay yung bang copyright, pwede nyo nang i-private, ano, i-private. I-ano na ulit, isa lang.
Oo, mute. 'Wag daw mag-ano kasi masisira yung ano. Si Ate Nining, dami niyang dinelete. Yan si Sir Gatchio, very supportive din yan. Yan si Ma'am Satisfaction. Lahat yung mga nandito. Wait lang, Vince. Ano, didikitan kita. Saglit lang. Sir Gatchio. Ayan. Di pa tapos. Wait, check ko nga. Marami yan na 19 minutes yan. Ay, 19. Marami yan, Sir Gatchio. Patapusin natin. Oo, mute lang. Mute lang, wag delete daw. Kasi pag delete ka na daw ng delete ay masisira yung ano, tawag doon. Yun ang tinuturo sa akin. Kaya takot akong mag ano tulad nito, mag-music, maglagay ng music. Ang nilalagay kong music yung nanggaling kay YouTube na mga YouTube, yung simpleng ano ba, music. Yun, galing. Merong mga ano naman music na galing kay YouTube. Ayan, harang ulit. Oo, mababawasan talaga yung pag-delete o sayang. Harang-harang dyan. Ayan, paharang-harang dyan. Salamat sa mga bisita. Sa mga kamag-anak ko kung nandiyan sila na nag-views, tinitignan nila yung kung anong ginagawa ni Ate Ima. Ganitong trabaho ko. Kahit busy, yan. Ang haba ng ano, ang haba ng harang. Di ka pa pagod niyan. Kanina ka pa nagmumotor, Sir Gatcho. Baka may kaangkas ka dyan sa likod. Ganito lang magsalita si Ate Ima, ah. Parang ano. Si Ate Nining, yung ano mo, kumusta? Yung monetize na ano mo. Sakit na daw pit ni ano, kanina ka pa dyan, ah. Ang layo na ng ano mo, napuntahan mo. Sakit din pala sa pit yung magmotor. Ate Nining, ano, dalaw tayo kay, ano, Sir Cantalaruan. Mag-live siya sa Sabado daw. Sabado yun, Ma'am Satisfaction. Dalawin mo yung anak mo. Ay, stop muna ang dollar ko sa IT AdSense. Ituloy mo lang, Ma'am, sa ano, Ate Nining.
Kasi maiipon yung ano mo. Ganun pala yun, Ate Nining. Strike. Beans. Wait lang ha. Ano, Sir Gatio, finish na yung ano mo, iasalang natin si, ano. Iwatch din natin si Beans Light. Hindi, sino ba yung isasalang pa dyan? Si Ma'am Satisfaction pala. Wala, hindi ko naman namatats. Hindi ko matats na yung ano, oh. Ayan. Puntan natin si, ano, si Ma'am Satisfaction. Very supported din yan. Legit ang ano. Legit ang watch nila. Ni Sir Cantalaruan. Wait lang, Miss, ano, ano, isasalang din kita, Mr. Beans. Tantan, wait lang din ah. Ano, tamsakan natin yan, ano. Ang sakit na ng quit niyan. Sir Gatio, kanina ka pa. Kasi kanina ka pa dyan nakasalang yung quit mo sa motor. Parang Pusurubio to Manila na yan ah. Ay, sorry. Isalang ko muna yung ano. Mainit na. Inopen ko yung AC. Nilalagay ko to eh, pang ano ko eh. Ano, punta ka ng Pusurubio or Baguio. Isa lang din natin si Mr. Beans. Gabi naman yata Ate Nining eh, si Sir Cantalaruan. Ayan, ingat ka, Sir Gacho. Ayan na, oh. Nakarating ka na sa pupuntahan mo. Saan yan? Saan yan, Kuya, ano, Sir Gacho? Beans min mo na yan ba ang didikitan? Sabi ni Ate Nining. Beans min, ano daw? Oo, yata, min, ano yan? Beans light. Puntan natin si, ano rin, Beans light. Tantan, mamaya ididikit ko lahat yung ano sa'yo, ay itatamsak ko lahat yung sa Tris, ano? Sa Tris ano, sa Cavite. Ay, sa Cavite. Ano, galing ka? Saan? Ang dami dyan lupa sa Cavite, ah. Nangunguha ka yata ng ano dyan, apartment mo. Ayan, oh, may pipirmahan. May pipirmahan ka na dyan, oh. Ayan, tapos na. Tapos na kay Sir Gacho. Puntan natin si... Nag-in na siya. Tapos na.
Ito na yung ano mo, Sir Beans. Ano pa yan, oh, pula pa ako dito. Red pa ako dito. Hindi pa ako connect sa'yo. Iko-connect natin. Tapos, ayan na. Baka ano, hindi pa ako connect sa'yo. Wait na. Ayan. Samal Islands. Connect to each other, guys. Habang busy pa si Ate Ima. Sa salamat sa pagdalo. Ayan, kay Ate Ima. Connect to each other, guys. Yung beer, kailangan din. Uy, Sir Gatsu, kailangan din yan sa ano, BIR. Kailangan yan. Kung may ID ka, kailangan din yan ng YouTube. Ni Lolo. Nung nag-sign ako ng ano, kailangan ng ID. Yan, isa pang kailangan ni ano yan. Ang ibinigay kong ID yung sa anak ko. Kasi kinuha lang naman nila yung ano yung kailangan nila yung BIR. Kung may BIR ka, sabi ko wala. Sabi ko dun sa ano wala Pwede daw lahat kahit na anak mo. Kasi kukunin lang doon ang ano yung number. Yung number lang ang kukunin. Kung wala kayong BIR, pwede kayong manghiram sa mga kapatid nyo or sinong may BIR. Kasi kailangan yan, Sir Gatcho, sa pag-sign mo sa ano, sa pagkuha ng, ano ba yung kukunin? Ano, nakalimutan ko na yung ano ko doon. Kasi sasabihin sa YouTube kung ano yung pipirmahan mo, yung instruction. Oo, tin ID po ba? Oo, tin ID. Tin ID, BIR. Kailangan din yan. Ang kukunin lang dyan yung ano, yung number doon. Yun ay susulat mo. Hindi pwede yung, basta yan, kailangan yan. Kasi yan ang kinuha sa akin nung nag-ano ko ng ano, ng pen. Yan. Kailangan. Pero madali lang naman yan. Kasi pwede kang humiram kasi ang kukunin lang naman doon yung, hindi yung ID mo, yung number doon ng BIR, yung 10 ba? Watching pa rin, ang ganda diyan oh. Sa Samal Islands. Ganyan pala ang Samal Islands. O, di ba? Pag magpo-full watch tayo, makikita natin lahat-lahat ng mga ano, yung mga
country, iba't ibang country. Gano'n ang ginagawa ko, eh, 'pag nagustuhan ko yung ano, winawats ko talagang lahat kasi ayoko yung mabitin na yung tinitignan mo yung country ba, hindi account, ano sir, ibig kong sabihin yung ano lang, BIR ng ano, number, doon lang. Para ba kung doon ka talaga nakatira sa Pilipinas, yun. Nag-send na ako ng ano, ID ko, gano'n. Yung mga requirements na kapag ano na ako, tapos na. Yun lang, BPI, yung ang sunod. Yun lang, last na yun. Hindi ko na asikaso kasi eh. O sige lang, Mr. Noise, balik ka. Tapos bukas ulit o tapos igala ka namin. Igala ka namin sa mga kaibigan. Puntahan mo si Ma'am Satisfaction, ayan. Sila Sulgatyo, Ma'am Eve, lahat ng mga, yan si Tanta, nagla-live din yan. Punta ka rin pag ano. Wait lang, ano, Tantan. Tapusin ko lang ito, ano. Malapit na si, ano, oo, Mr. Noise, ganito na talaga ang trabaho. Ano, mapasino. Kasi ang pira nandiyan kay YouTube. Nandito ang ano, basta't marunong ka lang daw. O, di ba? Masaya kayang mag-ano. Kaso mahirap nga lang yung mag-edit-edit. Yan, tapos na. Patamsak kay ano, ayan. Ma'am, tapos na ba kayo? Tantan, ano na, asan na yung ano mo? Tapos na si Vince. Salamat sa pag-stay, no, Stevie. I-search natin si ano. Sige, magdikit na ako. Magtamsak na ako kay Ma'am, ano, Tantan. Tamsak, Tantan. Dating dikit na, wala na akong may dikit dito.
Salamat sa pag-stay, guys. Patamsak kay Tantan, sana kapin. Ayan. Boy got you. Salamat sa patamsak kay Tantan. Masakit ang ulo ko. Masakit ang ulo ni Ate Ima. Nasa tissue. Diyan sa bintana. Kay magtatamsak si Ate Ima. Kay sa pag-stay kay Ate Ima. Tamsak 35, Tantan. Yung mga nagkakaway-kaway diyan, siya ang nagtatamsak, Tantan. Milyo, 7 milyo. Mang all about Eve, mag-ano ka, mag-premiere ka. Mag-premiere ka kahit na 3 minutes. Yun. Para, para ka na rin nag-live. Tamsak Tantan. Ate Nening, big thank you sa support. Tantan, tamsak ulit ako sa'yo. Dito ako sa bahay mo. Masakit ang ulo ko, uy. Kagahapon pa, hanggang ngayon. Nalulula na ako. Ano. Maglababan Ate Nening, pakaway-kaway ka dyan. Salamat. Si ano, ano, sinasalang na nga namin yan si Ma'am Eve. Gabi-gabi, Sir Gatyo, saka ako, pinag-usapan namin na isasalang na kasi malapit na siyang ano, mag 4,000. Ang galing, no? Tantan. Tamsak ulit. Magdikitan kayo kasi ano, magdidikit ay mag-ano lang ako. Hindi pa yan ano, bukas monetize na si Sis All About. Oo, baka biglang ano na yan. Kaya iwawats natin. Wawats natin mamaya ulit pag ano, para hindi pamas masahe kita host, mawawala. Gatya naman oh. Walang nagmamasahe. Wala pag dito sa pag OFW ka nandito ka sa ibang bansa.
Ano lang ito, gawa ng ano siguro napakainit. Magdikitan kayo at ano isasalang ay isasalang. Nagdidikit ako sa taas. Akala ko inom ako ng alak at hindi ako nagiinom ng alak. Tamsak natin si ano, si Sis Tantan. 'Wag alak lalo na sa ito. Sinabi mo. Hindi, saka wala naman, di naman ako nang-iinom ng alak, eh. Hindi ko na nadalo yung mga kaibigan ko. Na iba. Ah, dito ako ulit sa ano, pang 38 tamsak, ano, Tantan, tamsak. La la la. Waiting.
Alam mo sa kaka-YouTube natin talaga, naku, siyempre bisitahin mo rin yung mga kaibigan. Kaibigan kagabi, ano, tinulog ko na. Hindi ko na hindi na ako nakapag, hindi no, hindi ko na nadalaw yung mga kaibigan kong iba sa LS. Dadalaw lang, dadalaw. Suportahan din natin. Yung susuportahan ko rin sila. Maski na hindi sila magdikit sa akin, basta nandun ako naka-stay. Ako ang nagdidikit, ganun. Dinidikitan ko yung mga bisita. Tapos ang init-init pa dito. Tamsak ulit, ano, tama, kaka-YouTube natin. Kailangan. Totoo yan. Ayan, pati yung eye bag mo ba, hindi na pati naaasikaso yung sarili. Pati magsuklay, hindi na makakasuklay. Punihin lang. Tapos, puni lang, tapos na. Tamsak ulit. Sis Tantan. Ano, ubusin ko lang itong nandito sa ano. Kay Ate Gina po ako kagabi. Graduate po ang Wangki. Sabi ko, oo. Congrats. Ano yan? Ano ka pa kasi malalagas pa yan. Mag-premiere ka na rin. O, diba? Ano, dikit na ako lahat yata kay ano, Tantan. Naubos na. Gaya Yusuf, Arasad, ano, Gaya Yusuf. Migalab shout out. Salamat sa pakaway-kaway. Beans Light. Ano, masakit ng ulo ko eh. Sweet, masakit ang ulo ko gagabi. Kaya nga hindi na ako nakapag LS kagahapon. Kaya ito, beans with, ayan, puntahan ko yung ano mo, bahay mo ulit. Sinalang na kita kanina. Palablab ulit. Beans, ayan, tamsak ako, pang 79, tapos banana, watching here, beans, dikit ako sa'yo. May bagong dikit. Pangalawang ano, banana.
Dan sa nakapila. Ano yun? Gaya Yuso. Nag-LS ka? Hindi ko alam. Ay, hindi. Kasi ano, gabi pa dito sa amin. Madilim pa, di ba? Hindi ko na naabutan siguro. Sir Gatcho, hindi ko na naabutan. Anong oras ka nag-LS? Ba't hindi ko nakita? Para makapag-istisa na doon sa LS mo. Tapos na kayo kay ano, Tantan. Gaya Yusuf, meron ka ng ano, jacket. Jeans. Na. Nandito ako sa bahay mo. Pang 80 sub, ano, dikit, sib, ay pang 80. Pang 80 tamsak at saka pangatlong banana. Salamat guys sa mga ano, nagtamsak sa kay Ate Ima. Ako rin, ano kaya, Sir Gacho, mahihayin din kaya ako. Kaya, nahiya nga akong mag-live eh. Pag may mga may mga nagla-live din na mga kaibigan. Kaso ngayon, tinignan ko walang nagla-live. Kaya nag-live ako. Tapos, mayroon nag-live ngayon na isa kong kaibigan kaya hindi ko na madala. Pag nagla-live daw kayo, wag kayong dadalaw doon sa nagla-live. Hindi pwede yun. Pwede, kaso kayo rin ang maano ni, ano daw, Lolo. Patapusin niyo muna yung live niyo. O, saka kayo dadalaw daw. Kaya, may nagtuturo sa akin eh, yung Canada, na kaibigan ko.
'Pag nag 'pag nagpupunta ako ng 'pag ng ano ba 'yun tawag dun, 'pag nagpupunta ako ng mga live or diyan sa mga ano, yung main channel ko ang dinadala ko. Kasi yung 'pag nag-iwan ka ng ano o kaya'y, ah, 'pag may nakakita sa'yong mga gustong dumikit, eh, kukunin nila yung pangalan mo doon kung maski na wala kang iniwang bakas, ay hay, yung link. Tawa si ano, Ma'am Sweet. Bakit ito naging ano na, beans, tamsak ulit ako, pang-apat na banana. Naidikit ko na ito sa inyo eh, Sir Gatcho, naidikit ko na itong lahat yung ano, yung nandito sa, pati si Ma'am Sweet. Sweet kasi ang pangalan niya doon sa ano eh, si Ma'am All About It. Bumabalik, napapalo yata yung ano napapalo yung tamsak ko kay Mr. Beans. O mamaya, mamaya yan didikit. Ay naku, ang buhay. Hindi bawal, pwede lahat yan. Sis, mag ano ka, hindi, pwedeng kumanta walang sound. Sir Gacho, pero pwede. Kanta, baba ko lang yung bahay mo. Isunod natin si Sir Beans. Bala ko sana sumaya. Ayan, pwede yan. Pwede yan, sis. Sayaw ka, oh, di ba? Marami kaming manonood sa'yo, oh, di ba? Pero hindi. Si Ma'am ano pa, hindi yan sasayaw. Naku, pag sasayaw yan. Lilipat ako doon sa ano, lilipat ako doon sa kabila. Talaga itong si Ate Iman. Punta ako ng kitchen, doon sa mansion ko. Punta ako ng mansion. Punta daw ng mansion. Kasi yung amo ko dito, mag-i-stay siya. Dito siya, ano, dito yung libangan niya. Walang ano dito, namamalagi. $7 million in the house. Thank you.
Ayan, tingnan niyo yung labas namin, bahay namin. Mamaya nasa tuktok na. Punta ako sa ano, kabila. Sa bahay namin ito. Grabe init, oh, tignan niyo. Diba? Ang taas ng ano pa diyan, oh. Oh, dito na ako sa kabila. Dito na naman tayo sa kitchen. Ayan, tamang-tama, tatawag na yung mama ko. Saan na ngayon? O, di tamang-tama. Naan, baba? Yes. What food, baba? Ah, okay. Yeah, but that pinisa is still okay. Make ano? May paham? And turkeys. How many? Two turkeys? One only. Okay. Okay. Yan ang gusto kong marating, 100 Islands. Ano, Sargacio. Di pa kami nakakarating dyan ah. Ano, iangkas mo kami sa motor? Punta tayo. Igawan ko ng ano, tamang-tama yung ano, igawan ko ng Turkish yung amak mo. Ay, nandito siya. Dito na naman ako sa kabila. Iwan ko kung may signal dito. Kasi kuminsan, baka muna. Miksayado. Magluluto daw ako ng... Yan, bahay namin. Ayan. Bahay namin. Hundred Islands, saan yun? Gusto kong pumunta doon na Sargacio, 100 Islands. Saan yun? Sa Alaminos? Salamat sa nag-stay. Salamat sa 8 million in the house. Big thank you. Magawa lang ako ng turkeys ni Amo. Ayan, tumawag siya. Matanda ka na, hindi ka si Sir Gatch. Matanda ka na, hindi ka pa nakarating. Parehas tayo. Ako, matanda na rin ako. Tumatanda na ako. Hindi pa nakakarating. Hindi kasi ako mahilig sa mga beats. Lumaki ako na ang ano, wala pang nararating. Hindi ako mahilig sa mga ganyan. Pero manlalakbay ka eh. Manlalakbay, narating mo na lahat ang mga
Dapat marating. Tulad niyan, sa Burnham, 'di ba? Narating mo na?
Ako yan. Gaya Yusuf. Ako yan si Ima. Kamusta, Mr. Beans? Seryoso. Ano yan? Mga luma ko ng mga picture yan dito sa Dubai. Dati sa ano ako sa Barin. Ang daming nangyaring kababalaghan doon sa Barin. Ang dami kong nakaaway doon. Hindi ako marunong ano yung mag-away ba? Hindi ko alam, inaaway ako ng mga ano, babae. Ano ba yan? Mga katulad na ano, ba't kaya ako inaaway? Chinat-chat ba naman nila ako? Ano, tapos na ba sa nakapin? Tapos na kayo sa nakapin? Sa sa pinuntahan kong Barin, Sergatio, Ma'am Sweet, ay naku, ang dami kayang alam mo na yung mga ano, ang daming mga manluloko doon. Dami pang mga scammer. Sana naman yung kamis, ano yung kamis uman? Nakarating ka na. Saan? Sa Barin, sa Manama? Sergatio, nakarating ka na pala sa Barin, no? Saan? Doon sa Manama? Buti pa si Sergatio na Barin. Nakarating na pala sa Barin, eh. Ano, sa Baha pa rin? Sa Baha pa rin? Kaloka. Sa Baha pa rin. Sa Barin, ano, maganda yung trabaho ko doon. Sa airport lang po. Ano, sa airport?
Stop over. Galing ng damam. Oh, nakarating ka na pala sa iba't ibang bansa, ah. Di ang yaman mo na ngayon, Sir Gatyo. 8 million in the house. Mega mega love shout out. Salamat ng marami. Tapos stop over ulit sa Thailand. Wow, Thailand. Ang dami mo na palang ano, kaya pala manlalakbay. Tama yung ano pangalan mo. Boygatsu manlalakbay. Manlalakbay ka sa mga iba't ibang lugar. Ah. Ano, gusto mo rin maglakbay dito sa Dubai? Mag-post ka ng ano, nasa Barin, ay nasa Dubai ka. Pasahan kita ng ano, view. Yung view lang na dito sa Dubai. Tapos i-post mo, oh, welcome to Dubai. O, di ba? Tapos sabihin ng mga kaibigan mo, wow, si Sir Gatcho nasa Dubai. O, tapos manlakbay ka na naman sa iba't ibang ano, di ba? Oh, nandun siya na, nagagawa ng nandun na? Oh, nandun. Naglalag ko na ako sa yada kasi nandito si pati pagkain? Oo. Oo. Hindi pati lunch? Lunch. Lunch na mamaya alas. Dagdagan ko daw yung lunch kasi darating daw yung kaibigan niya si Negro. Asa na mga baso na? Baden, host. Wow, Baden. Saka na lang daw. Oh. Yan oh, ang galing mo palang mag ano, inshallah. Okay yan, host. Inshallah. Oo. Okay yan ha. Hindi pa ako hindi pa ako tapos. Ginagawa ko pa lang po kasi baba namin. Baba.
Hello guys! Ayan. Food buds. Food buds. Bigyan lang shoutout. Apuan. Sir Gatcho. May pinuntahan ako eh. Nasikaso ko muna yung pinapagawa. Ayan. Mega love shoutout sa mga bisita. Oo nga, hindi na ako nakadalaw sa'yo. Hindi ko alam na nag-open ka rin. Sabi ko, tinignan ko, walang nag-o-open. Ay, nagla-live. Kaya nag-live ako kasi hindi ako naka-live kagahapon. Natapos ka na pala, Sir, Food Buds. Marami kasi kagahapon, tinignan ko, maraming naka-live, mga kaibigan. Kaya hindi na ako nag-live kahapon. Ngayon, ewan ko kung may nagla-live ngayon, hindi pa ako, basta naka-on lang ito, iniiwan ko, tapos, yan, binabalik-balikan. Kaya may trabaho si Ate Ima rin. Thank you, million, million. 9 million in the house. Ang bait naman talaga ni Sir Bods. Bods talaga, oh. Ang babait ng mga kaibigan ko, oh. Kahit na wala nang mga Sir Boy got you, Inti Agil, Kalas. Hindi ako masyadong marunong Arabic. Kasi hindi kami nag-Arabic dito, eh. Tapos ka nakagad ka na. Natabunan na yung mo, eh. Yung bahay mo. Kaya di TV, bigyan lang shoutout. Kaya BTV, baba ka ng bahay mo. Didikitan natin. Kaya nandito ako sa nasa bahay mo ako. Nasa bahay.
Dito ako sa bahay mo, kaya di. Nasa short video, barbecue grills. Nasa barbecue grills ako. Ayun. Barbecue grills. Watching. Kaya Bi, dan din ako sa'yo. Salamat Sir Boy Katsu. Salamat Sir Boy sa pag-ano kay Kayabi, Sir Gayabi. $7 million in the house. Salamat. Di ko alam kung sinong nanonood. Nanonood yata yung mga kamag-anak or something dyan. Salamat sa pag-stay. L3, mega love shout out. Punta ako ng bahay mo. Natabunan na kasi kanina eh. Natabunan na kaya kasi kanina si L3. Tapos na si Sir Gatchu. Panoorin natin si ano rin. Puntahan din natin si Sir L3. Punta ako sa bahay mo. L3 watching sa ano. Ayan o. Hindi siya makita. Ayan. Watching sa practicing. Ang laki-laki na ng ano. Bahay mo pala. Good morning. Thumbs up, ano, Sir April. Thumbs up, Sir April. Watching sa ano, practicing. Ayan. Kunti lang na video. Sir got you. Watching natin.
Watching ulit natin, Sir Gatcho, yung ano, ibang mag-i-in na tayo mamaya. Didikitan ko lang si Sir L3. Sir Gatcho, nasa bahay mo ako. Kanina hinahanap ko yung link mo, Sir L3. Natabunan ka, hindi ko na natabunan kaya hindi ko na inaisalang. I-watch na lang natin. Mamayang gabi ako magsasalang kay ano, sis Sweet. Sweet ang pangalan. Iba ang pangalan ni ano, All About Eve. Iba. Iba Gutierrez. Ano siya, nag-i-school pa siya at ano, Ma'am Eva. Nag-i-school siya. Baka pupunta ng Canada pagkatapos. Pag-iisipan daw niya pag pupunta siya ng Canada. Asan na si Ma'am ano, Eva? Siyang pakantayin natin. L3, nandito ako sa bahay mo. Pang ano na, pang ano ba yan? Pang, ibang na. Malapit nang mag 4,000 si ano, Ma'am Eva. 4,000 watts, malapit na siya. Kaya maganda pala yung upload, kung minsan yung malalaking upload. Tamsak, 113, Sir L3. Watching ulit. Anong FB mo? Si ano, ang FB niya, Eva Gutierrez, si Ma'am Eva. Si All About Eve. Hanapin mo yung Ima-Ima. I-search mo yung Ima-Ima, yung nakatalikod. Ako, yun. Yun ako. Boy Gatcho TV. Ayan. Sa akin, Ima-Ima yung itik ko. Mamaya i-search. Boy Gatcho. Paano nagang... Gatcho ba talagang, ano, pangalan mo, Sir Gatcho? Boy Gatcho sa ano, Ima-Ima ang ano, search mo sa Facebook ko. Ang nakatalikod na ano, yung profile ko nakatalikod na ing-ing na babae. Ayan, dan ulit, watching pool, Sil RL3,
Gaya Yusip. Mag-in na tayo mamaya. Gaya. Ay, gaya. Gaya, ayan. Nandito ako sa, Beans Life. Nandito ako sa bahay mo ulit. Ayan, bagong dikit ulit. Pang ilan nang nadikit ko sa iyo. Watching si Ate Ima. Dala ako sa iyo, Sir Beans. Pang ilan na yung dikit ko sa iyo. Sa kabila ulit na account. 6 million in the house. Mega love shout out. Thank you sa pag-stay. Sir Beans, nandito ulit ako sa bahay mo. Sir Gatcho, dikit na ako sa'yo. Yung mga alagad ko, dikit na lahat. Dito sa kabila, mayroon pa. Sure ko, mayroon pa. Kasi hindi ko pa nasikasong buksan. Dito sa naka-live, mayroon. Ididikit ko yun sa'yo. Nandito ulit ako sa bahay mo, Sir Beans. Ayan. Magdikit ulit ako sa'yo. Ayan, oh, hindi nakadikit pa. Hindi pa nakadikit yan, oh. Oh, di ba? Yan. Tamsak ulit ako at saka bagong dikit. Asan na? Bagong dikit. Yung mga baguhan, 10 ang dinidikit ko sa kanila. Si Mr. Beans, bago ito eh. Lahat ng nasa kanya ay hindi pa dikit. Watching from Ate Ima. Thumbs up with dikit. Sir Gatcho. Sir Beans. Gawin ko na lang, ilan na ba ang nadikit ko? Pang-8 na ba? Ididikit ko lahat itong 10 para sa mga bisita. O, diba? Punta ako sa kabilang account. Didikit ko ulit sa'yo. Sir Beans, tamsak ulit. At saka dikit. Mamaya yan, mag-ano na yan. Punta na ulit ako sa isang account. Sir Boy Gatcho, salamat sa pag-stay, salamat sa support. All about Eve, Sir Eve, Ma'am Eva.
Salamat sa stay kay Ate Emma. Magdidikit pa ako kay Sir Vince. Kanina kasi, isinalang ko na ito kanina, Sir Vince. Tignan ko nga kung meron pa. Nasa bahay mo ako, Sir Vince. Saglit lang yung video mo. Dapat yung para ma-watch natin. Kasi, kailangan ang hagilapin nyo yung watch hour. $7 million in the house. Salamat po. Salamat sa nag-stay. Salamat sa support. Masaya na ako kahit nadadalawa lang kahit nadadalawa lang yung tao sa bahay ko. May kausap. Kailangan kasi na may makakausap yung sa totoo lang. Makakausap yung mga OFW kahit nasa ganitong paraan lang. O, di ba? Kasi pag marami din yung nasa sayo, wala rin. Ito si Sir Gatcho, saka si Ma'am Iba. Yan. Mga kamaritis. Kung baga kamaritis na. 6 million in the house. Salamat sa inyo. Salamat sa mga kamag-anak ko dyan, mga kapatid ko na sumusubaybay sa YouTube channel ni Ate Ima. Oh, di ba? Sa mga maliliit na sa mga maliliit na bahay, pwede kayong pumunta kay Ate Ima para palakihin natin. Ipapashare ko kayo sa mga kaibigan. Naubos na yung 10. Dan na yan kay Sir Gat, sige. Si Sir Vince. Sir Vince, black na, na siya. Natapos na yung mga banana. Nakadikit na lahat yata. Tingnan ko ulit sa kabila. Ayan, another ulit. Sa Dawag. Ano to sa Davao?
Sa Davao. Ayan, tamsak ulit. At saka banana, sardines. Mr. Coffee Dough. Big love shout out. Salamat sa salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Sa kabila ulit tayo. 8 million in the house. Salamat. Salamat sa patambay. Kay Ate Ima. Ayan. Mr. Beans, nandito ulit ako sa bahay mo. Okay lang magtrabaho-trabaho kayo dyan. Baka busy kayo. Okay lang si Ate Ima dito. Thumbs up, Mr. Beans. Yung iba nakadikit na sa'yo. Big love shout out. 9 million in the house. Mr. Coffee Dough. Mr. Coffee Dough. Mr. Beans, nandito ulit ako sa bahay mo. Dagdagan mo yung video mo, para ma-watch. Kasi okay na yung yung bahay mo. Guys, magpapaalam na tayo.